ito ang mga lasinggo na lagi kumakanta sa gabi kasi ang lasinggo lagi naghahanap ng Hey, what's up, you? What's up? Mga banso bago mga baby. Give me one job! Anda. Give me one job! Ano na? Ano na? Fuck your ass? Anda. Ito. Fuck your ass? Fuck your ass? Hey, hello, what's up, you man?